Hello, magandang araw mga sisikong tunay. Ngayong araw nga po pala, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng garlic and butter pasta. Tara, samahan niyo ako sa aking munting kusina. Ako si Ate Sel, isang OFW dito sa Hong Kong. Madalas na madalas talaga, pag ikaw OFW, kailangan mo talaga mag ng mga pagkain na masasarapan ang mga amo natin. At dahil nga gusto ko lang naman ang simpleng mga pagkain sa mga amo ko, kaya ito ang niluluto ko. Oo na, ko nga pala dito lutuin yung ating pasta. Siyempre, nagpakulo tayo ng tubig, naglagay tayo dyan ng asin at saka mantika, yung katulad ng pagluluto natin sa Pilipinas. At mayroon nga pala dito ng 1 fourth na butter mayroon din tayo ditong bawang at meron na tayong olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede nyo nga gamitin yung kahit anong oil dyan na sa bahay nyo. At dahil luto na yung ating pasta at nasala na natin, dito sa ating kawali, maglagay tayo ng konting olive oil. Maglagay rin tayo dito ng butter. Baka magtataka kayo mga kasisiko kung bakit naglagay pa ako ng mantika na may butter naman. At para nga pala sa kaalaman ng lahat, naglalagay ako ng mantika para hindi nga masusunog yung ating butter. Kasi nga kung walang mantika ay madaling masunog yung ating butter pag nag Pagkatapos na ating butter, ilalagay ko na yung ating bawang, maglagay na rin ako ng asin at saka paminta at hinalo ko na para mag golden brown yung ating bawang. Pagkatapos na mag golden brown yung ating butter ay ilalagay na natin dito yung ating pasta at hinalo-halo ko na yung ating pasta para magmix yung ating butter at saka yung garlic. Kaya kung nagmamadali tayo mga si kong tunay, ito nang lutuin nyo, pwede rin ito pang babaon sa ating opisina o kaya sa school ng mga anak natin at naglagay lang ako dyan ng konting parsley kung wala okay din walang problema. At ayan, ready na 'yung ating butter and garlic pasta. At sinamahan ko na rin ng salad ng litos, kamatis at saka cucumber. At 'yung sauce na nilagay ko dito ay lemon lang. Pwede rin kayo maglagay dito ng lime o kalamansi. At yung pares na kani ay chicken wings. minarinet ko lang ito ng soy sauce, black pepper at saka asin. At saka ini-oven ko na ng 180 degree top and bottom heat. At saka ito na, luto na yung ating chicken wings. Tara, kain na po tayo mga kasisikong tunay. Bye bye and God bless you all. At sinamahan ko na pala ng melon juice para mas masarap at magandang ating hapunan.